Hello, Madam Langga. Magpapakonsulta po ako sa inyo. Kasi ganito po yan, bigyan niyo po ako ng lakas ng loob para hindi ko i-give up yung pagmamahal ko sa girlfriend ko na love ko. Yung laban lang. Hello Ma'am Langga, good morning. Pwede po ba ako magpakonsulta sa inyo? Sana po bigyan niyo ako ng lakas na hindi ko give up yung asawa ko. Na mahal ko siya. Bigyan niyo ako ng lakas na loob na laban lang. Salamat Ma'am Langga, more power to your channel. Thank you. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please click yung like at ang subscribe at please click yung notification bell para mo-update kayo sa mga bagong videos ko. What's up mga langga? Ito na naman po ulit ang inyong katulong sa umaga, vloggers sa gabi. Nakita po natin ang ating mga langga na gustong humingi ng advices sa inyong Madam Langga. Itong video na ito ay hindi lamang para sa kanila, kundi para rin sa mga langga ko na nagmamahal ng totoo. Kaya, laban lang para sa pagmamahal. Unang laban. Mahal mo bakit mo susukuan? Kung may problema mang hinaharap ang inyong relasyon, hawakan niyo lang ang isa't isa, walang bibitaw. Kung mahal ka ng pinaglalaban mo, bakit hindi mo ipaglaban, di ba? Pangalawang laban. Kung pagod ka na, pahingi lang, huwag sukuan. Kapag nagpahinga, huwag lumandi sa iba. Huwag iwanan sa ere. Hindi mo gagaguhin dahil sa pagod ka na. Kapag mahal mo yung isang tao, wala lang sa'yo yung pagod at sawa. Pangatlong laban. Kahit nahihirapan ka na, laban lang. Tuwing naiisip mo na malapit ka nang sumuko, isipin mo yung mga bagay kung paano kanya napasaya. Kung saan kayo nagsimula, kung paano kanya binago, kung paano kanya minahal, kung paano kayo nagtagal, at kung paano kayo nakarating sa ganyang buwan at taon. Pang-apat na laban. Huwag mong pagsawaan. Piliting maging maayos, piliting maging okay ulit at sumaya ulit. Maganda yung nagtagal kayo kahit maraming mga pagsubok, kaysa sa naghiwalay kayo dahil hindi nyo na kinaya yung mga pagsubok sa relasyon ninyo. Panglimang laban. Ipakita mo sa kanila na hindi natitibag yung pagmamahal mo sa kanya. Manindigan kahit na minsan ay mahirap itong gawin. Higit sa lahat ay ang pagsasakripisyo. Ito ay mahirap, ngunit nakakaya nating itaya ang iba pang mga mahahalagang bagay na lubos na nagpapasaya sa atin. Ayun mga langga, yun yung mga 5 laban lang para sa pagmamahal na maibibigay kong advices para sa inyo. Dahil ang pagmamahal ay isang napakasaya at importanteng pakiramdam. Ang tunay na pagmamahal ay isang napakadakila na maaring mararamdaman ng bawat isa. Lahat tayo ay mayroong karapatan, magmahal at mahalin rin ng tunay. Hindi sa popularidad at lalong hindi sa dami ng kayamanan. Ito ay nakabase sa tunay na nararamdaman at sa isip ng tao. Pag mahal mo ang isang tao, kahit gaano man karami ang inyong problema o pagsubok sa inyong relasyon, lagi ninyong tatandaan na laban lang, maayos din yan. Huwag tayong mawalan ng pag-asa na lumaban para sa taong mahal natin. Isipin ninyo yung effort at
sakripisyo ninyong dalawa. Walang perpektong tao sa mundo, lahat tayo ay nagkakamali mga langga. Sa tuwing magmamahal tayo, nasasaktan tayo, ganun mga langga. Package na po yan tuwing pinipili natin magmahal sa isang tao mga langga. So, ayun, magsasakripisyo tayo, maglalaan tayo ng oras para sa kanila at mga langga. For me, kasi kung magmahal man tayo, bigyan natin yung 80% at least at the end of the day, di ba? Wala tayong pagsisisihan mga langga. Ibinigay natin yung best sa kanila, yung oras, yung panahon. At the end of the day, kung maghihiwalay man kayong mga langga, wala kang pagsisisihan at marirealize nyo na lang na worth it ka pala. Makikita nyo na lang na kung sino yung sinayang niya. Sa aking mga langga, sabi nila kung magmahal ka, 50 daw sa'yo, 50 daw dun para sa amin na mahal mo. For me, hindi. Magtira po tayo ng 20% sa sarili natin at saka 80% sa kanila, di ba mga langga? Kasi ilang ulit ko po sabihin sa inyo, kahit mawala man sa inyo ang lahat, kung iwan ka man ng taong mahal mo, andyan pa rin yung sarili mo na nagmamahal sa iyo. Kasi walang ibang magmamahal ng totoo, kundi ikaw mismo para sa sarili mo. Basta mga langga, kung sa tingin mo ay worth it ka, ipaglaban mo yung pagmamahal mo sa kanya. Huwag mawalan ng pag-asa. Try and try po hanggang makita niya, hanggang ma-appreciate niya kung sino ka, kung ano yung pagmamahal mo sa kanya na hindi natitibag ng kahit na anuman. At kung dumating man sa punto na hindi na talaga kaya mga langga, hindi niya na-appreciate yung worth mo, kung sino ka, kung ano yung mga ginagawa mo sa kanya, it's up to him or her mga langga. Kasi naibigay mo na ang lahat ng best mo para sa kanya. At at the end of the day, wala kang pagsisisihan. Kaya mga langga, sa lahat ng mga past relationship ko, wala talaga akong pinagsisisihan. Kasi ginawa ko po ang lahat para sa kanila bago ako bumitaw. Kaya ganun mga langga. So laban lang, ang laban para sa kanila. Kung hindi nakita yung worth mo, sana na lang yun. Hindi na natin kawalan. It's their lost. Okay? Maraming salamat po sa nagpadala sa akin ng video ng aking mga palangga dyan. Kung may problema po kayo, magpadala lang po kayo ng video sa akin o isang liham po. Open po ako upang mag-advise sa inyong mga langga. Hanggat nabubuhay tayo, hanggat binibigyan tayo ng chance ng Panginoon, huwag kalimutan magmahal para hanggang sa huling hininga natin, naging masaya rin po tayo sa ating buhay. Natutunan po natin magmahal, kahit man nasaktan man tayo, at least after that heartbreak, ay may natutunan tayo mga langga, diba? Hindi po masama ang magmahal. Ang masama ay mahalin yung maling tao. Nagpapasalamat po ako ng marami na pinahinang po sa akin yung music background natin. Pero Bisaya song po siya na ang title ay Pamor by Mobile TV PH. Please visit his YouTube channel po na Mobile TV PH. At don't forget to click subscribe. At shoutout ko rin po pala si Queenie Jane Del Campo, si Hiroshi Comero, si Maris Recla, si Leia Canillo, si Elena de Guzman, yung mga best friend ko dyan, at sa lahat po ng mga palangga na hindi po nagsawang suportahan ako at hindi po nagsawang panoorin lahat ng mga vlogs ko. At saka kay Junar TV po, sa mga YouTubers family ko, maraming salamat po. At sana po mga langga, maging okay na yung channel ko, mamonetize po. I-share ko rin po yung blessings ko sa inyo. At ito po ulit ang inyong langga, ang inyong Madam Langga na nag-a-advise sa inyo tungkol sa mga love problem ninyo. Kahit ako, kailangan ko rin po ng advice sa buhay ko, pero minsan din po, dahil sa mga experience natin sa buhay, nakakapag-advise din po tayo sa kanila. At see you on my next vlog. Mga langga po, ang inyong Madam Langga, nagkatulong sa umaga at vloggers sa gabi. Huwag kong kalimutan i-click and like at subscribe sa baba. Please click the notification bell para ma-update din po kayo sa mga bagong videos ko. Hanggang sa susunod mga langga. Bye-bye and I love you!
kita kay tukhangon gyud di ka